Kape muna tayo. Sarap. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, always moving on. Feel I don't belong, tell my thoughts to move along. Push myself to be the best. Okay. So ngayong video, magkakabit tayo ng camera chin mount dito sa helmet natin na Windstorm V2 Modular Helmet. Ang gagamitin natin na pang mount is yung Telesin helmet strap mount. Galing to sa katrabaho ko, niregalo lang sa akin nung Christmas party namin sa trabaho. So salamat. Ngayon pa lang natin ikakabit. So, ang una natin gagawin syempre is yung tatanggalin natin tong lens ng helmet natin para safe siya sa mga gas-gas. Pupull down nyo lang tong part na to para mag-release yung lens. Then yun. Sa kabila, meron din ganun. Yun lang. Yun lang kadali. Tanggal ng lens natin sa helmet. So next is ito namang chin guard. Kailangan din natin tatanggalin para madali natin may pasok yung strap mount. So dito muna natin sila. Next is yung part dito. Ito, hindi ko alam kung anong tawag dito eh. Tanggalin din natin. So yun, ganoon lang din siya kadali. Hilahin nyo lang kasi meron naman siyang lock. Next step na gagawin natin is kakabit na natin itong strap mount natin dito sa chin ng helmet natin. So yung laman nito, meron siyang extra strap, tapos yung mismong strap niya. So, yan. Yun. Kabit na natin. Ito, iyayapos lang natin siya dito sa chin part ng helmet natin. Depende sa pwesto na gusto nyo. Then, meron pala siyang dalawang strap dito sa baba. Isa dito, syempre, tapos isa din dito para mag-fix yung pagkakalagay niya. So, nakakabit na siya. Ang next na gagawin natin is itong G-mount na pinuha ko lang dito sa dating helmet na pinagkakabitan ng camera natin. You know, lupit. Ito, i-insert nyo lang dito sa Telesin natin. Ang tawag dito is G-mount. Insert nyo lang siya. Yun. Then, okay na.
Tapos, kung meron kayong G-mount extender, kadalasan naman nabibili to na pag bumili kayo ng camera, kasama na to. Itong mga to, G-mount, tapos, except lang tong Telesin kasi bukod yung bibilihin talaga yan. Bilang natin. Ito yung pagkabit ng extender. Ito. Dito na lang sasalpak. Yun. Tapos, ito yung parang pinaka-tornilyo niya. Ipitan nyo lang siya. Next is yung mismong camera na natin. Meron din siyang salpakan. Ito. Focus. Yan. Salpak nyo dito. Yun. Finished product. Diba? Ilalim. Siyempre, hindi pa tayo tapos. Kakabit pa natin itong mga tinanggal natin. Madaling magtanggal. Mahirap magkabit. Kabit na natin. Una natin ikakabit is yung chin guard. Yung pwesto dito sa part na to. Yan. So, mapapansin nyo naman sa camera, hindi naman siya masyadong magalaw. Pero, kung gusto nyo i-adjust na mas mahigpit, na adjustable naman siya. Depende sa higpit na gusto nyo. So, ngayon naman, hindi naman tayo masyadong concerned sa higpit. Kasi gusto lang natin ipakita kung paano magkabit ng camera mount sa helmet. Next natin is yung sa baba na part ng chin. Okay na siya. Then yung last part is yung lens natin. Kung paano natin tinanggal, ganun din natin ikakabit. Slide down nyo lang ulit tong part na to. Ito. Tapos salpak nyo na yung lens. Yun. So, ito na yung final. Nakakabit na. Okay. Yun. Okay. So, next is kung paano iaangat yung pagiging modular niya, no? Dito, makikita nyo, harang yung pindutan ng pangtaas ng modular. Hindi naman siya problem kasi mapipindot nyo pa rin naman siya. Yan. Tapos itong sobra, pwede nyo naman itago nyo na lang dito sa part na to. Pero hindi naman siya makakasagabal sa performance ng helmet nyo. Sukat natin. Look. Okay na. Yung dual visor. Hindi na siya sagabal. So, yun.
ito na yung buong video natin. Maraming salamat ulit sa inyo. Sana may ma-share ako magandang idea para sa mga gustong magkabit ng camera sa helmet nila. Yun lang. Huwag niyo kalimutan mag-like, share, and subscribe dito sa video na to. Salamat!